Unang araw ng Setyembre, Martes, sa ika-22 linggo ng karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Bumaba si Jesus sa Kapernaum na isang bayan ng Galilea kung saan niya nakaugali ang magturo tuwing araw ng pahinga. At nagulat ang mga tao sa kanyang aral dahil nagtuturo siya ng may kapangyarihan. May isang tao sa sinagoga na inaalihan ng maruming demonyo na sumigaw ng malakas, "Ah! Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Para ipahama kami kaya ka dumating. Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos." Ipinag-utos naman sa kanya ni Jesus, "Tumahimik ka," at lumabas sa kanya. Pagkatapos ibulagta ng demonyo ang tao sa gitna nila, lumabas ito mula sa kanya nang hindi sinasaktan. Pagtataka ang sumalahat at nag-usap-usap sila. Ano ito? Nakapag-uutos siya sa maruming espiritu ng may kapangyarihan at lakas, at lumalabas sila. Kaya't kumalat ang usap-usapan tungkol sa kanya sa lahat ng lugar sa kabayanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos. Kilala ng demonyo kung sino si Jesus. Alam niya na wala siyang laban sa kapangyarihang taglay ni Jesus. Kung kaya't sa isang salita lang ni Jesus ay ibinulagta nito ang tao sa gitna ng karamihan at lumabas ito mula sa kanya nang hindi sinasaktan. Tila isang malaking palaisipan ang tagpong ito. Kilala ng demonyo kung sino talaga si Jesus at sumusunod ito sa mga sinasabi ng Panginoon. Ano kaya talaga ang kahulugan ng pagkilala at pagsunod ng demonyo sa sinabi ni Jesus? Mahalagang suriin natin ito. Ang pagkilala ng demonyo kay Jesus ay hindi nangangahulugan ng pagpapasakop sapagkat kailanman ay hindi magpapailalim ang demonyo sa kapangyarihan at pagmamahal ng Diyos. Ang pagsunod naman ay maaaring manghulugan ng pag-amin sa katotohanang hindi siya kailanman makapananaig sa kapangyarihan ng Diyos. Wala sa isip ng demonyo ang pagpapasakop sa Diyos, kung kaya bagamat sumuko siya kay Jesus, hindi ito nangangahulugan ng kanyang pagiging kaibigan ng Diyos. Pagsasagawa. Kung kilala ng demonyo ang pagka-Diyos ni Jesus, mayroon ka din bang malalim na pagkilala sa Diyos? Ang pagsunod mo ba sa mga utos ng Diyos ay nagiging daan sa iyong tunay na pagbabago?